Yun, hello guys. Magandang hapon. So, ito. May bisita tayo si Boyet39 Mix Vlog saka si Emers Game. Yan, pakisilip yung mga channel nila guys. Pumasyal sila dito sa atin. Yun, nag-picnic kami sabay survey ng ano. Malapit lang naman pala. Ng spot. Buenas mo naman. So, pag may time sila ulit, babalik sila. So, pauwi na kami guys. So, nag-survey lang naman kami. May nadaling isa si Bro Boyet. Yung iba hindi niya nahanap kasi malakas ang hangin kanina. Hindi napupuruan siguro. Huli din si Emers, dalawa. Si Emers din. May huli siya. Tsamba ba? Tsamba. Kaya lang pang ano yun, pang pusa. Baliw ka yata eh. Hindi pagkain ng tao. yung tangad, tsaka yung kinkinod ang nadali niya. Kakain to? Yes. So, pauwi na kami guys. Yun nga pala, yung isang laruan natin, sinundo na ni Emers Game. Anak, Yan. narbor ko na. Yan. Ano? Nakadali siya ng dalawa. Oo. Yun o. Narbor ko na, nahuli kayo konti. Sana all! Ayun. Sige guys, update ko kayo mamaya pag nasa bahay na kami. Pauwi na kami. Meanwhile. Ayan na kami. Hindi na mga kanter. Uwi na sila. Dala ko na. Dadala nila ni Emers. Dala na. Dala ko rin yung barrel ni Bro Ilocano Banner. Huli na kayo. Wala na. Finish na. Salamat sa pagbisita mga idol. Yun. Salamat din. Bye, mga kanters. Yun. Nandito na lang guys. So uwi na sila yung mga bisita natin. Salamat at nakapasyal sila. Yun. Sige guys. Thank you. Balang kuan. Pakitalo naman yung aking channel, mga kanters. Yung aming channel Oo nga ni pala. Mars. Pakibisita yung mga channel nila. Para naman dumami tayo. Oo. Magkakasama tayo. Okay. Yan. Si Boyet39 Mix Vlog. Saka Emers Game. Pakibisita yung mga channel nila guys. Yun. Sige mga idol. Salamat sa pagbisita. Pagkapunta kami ng ulan, mga kanters. Yun.